Ay, ito. Hello. Hello, blue butterfly. Hello. Engkanto yan. Tabi po. Ba't may tali? Ah, baka madulas. Baka maligaw, no? Ay, di. Matarik po kasi yun dun. Parang matarik. At saka yun, baka maligaw nga. Kuya, may narinig na akong ano, mga anghel. Ay, iba yata. sorry. Iba yata yung narinig ko. Malapit na ba ako sa heaven? Wala ka talaga maririnig na ang ng sasakyan, no? Oo nga eh. Tahimik ko. Ay, oh, sakto dito yung ano eh. Ay, baka malublag ako. Hindi dito. Hintay daw. Kaya Elmer, hintay daw po. Hintay daw po. Te, barya lang po. Te, barya lang po. Te. Te, barya lang po. Te. Te, barya lang po. Lumapit lahat yung Oo nga eh. yan, no? Parang gusto nila, no? Oo. Ang ganda. Ayan na yung lupa, oh. Lapit na lang, oh. I-re-record ko.